Sisira ang ating kalikasan. Si Aiselin David ang may balita. Pinag-aaralan ngayon ng Department of Environment and Natural Resources o DNR ang paglalabas ng bagong panuntunan kaugnay ng pagbibigay ng permiso sa pamumutol ng punong kahoy o paglilipat ng isang punong maaapektuhan ng anumang proyekto. Ayon kay DNR Secretary Lito Atienza, ang hakbang ay bunsod ng kaliwat kanang pagbatiko sa kagawaran at pamumutol ng mga puno upang bigyang daan ang mga proyekto ng gobyerno. Dito lamang sa Central Luzon ay isang mapanghamong isyong pangkalikasan ang pinagdidiskusyonan at pinoprotesta matapos bigyan ng cutting at earthballing permit ng DNR ang DPWH para sa road widening project ng Manila North Road o MacArthur Highway. Nitong ika-29 ng Hulyo, naglabas ng cease and desist order ang DPWH dahil sa sunod-sunod na protesta. Ayon kay Atienza, ikinukonsidera ng kagawaran sa bagong panuntunan ang mga posibleng epekto ng pamumutol ng puno sa aspetong teknikal, panlipunan, ekonomiya at kung ito ay isang makakalikasang hakbang. Inirekomenda naman ni Forester Marlo Mendoza, Director ng Forest Management Bureau ng DNR, ang paglilipat o earthballing ng mga threatened species ng mga puno, anuman ang sukat o laki nito. Ilan sa mga punong kahoy na pinoprotektahan ng DNR dahil sa panganib na pagkaubos nito ay ang puno ng apito, kamagong, kalantas, malabayabas, mulabe, nara at redlawan. Ilan sa mga nanganganib na uri ng punong kahoy na ito ay matatagpuan sa kahabaan ng Manila North Road o MacArthur Highway at kabilang sa mga puputuling puno. Ayon kay Atienza, obligadong gumamit ng siyentipikong pamamaraan upang magkasundo ang dalawang mabuting layunin ng pamahalaan kung saan ay magkakaroon ng makabagong infrastruktura na hindi nasisira ang ating kalikasan. Ako si Aiselin David nag-uulat para sa CLTV 36, Balitaan.